Okay, magandang araw mga kaibigan. Gagawa tayo ng ano ngayon ng itong hot cake mix na ready to ready to cook na to. Itong Maya the original hot cake mix. Ito nabibili to sa sa grocery. So nabili ko lang to ng mga 65 pesos na ganito. So ito ay ayan. So 500 grams. So dalawang 250. Yan. So ito, you will need 1 medium size egg, 2 tablespoons oil, 3/4 cup water, then 1 pack Maya original fluffy and tasty hot cake mix 250 grams. So ito good for 250 grams to, pero dahil yung isang box natin ay 500 grams, so dalawang 250. So ita times 2 natin yung mga nandito na mga ingredients. So magiging dalawang medium size egg, magiging 4 na tablespoon oil, tapos magiging 1.5 cup water. Tapos ang gagamitin natin ay 2 packs ng Maya original fluffy and tasty hot cake mix. Okay, so start na tayo.
natin para sa 500 grams na hot cake mix, no, ready to mix na yon. So ito na, so we're done. At pwede naman nating iserve to with honey or jam for a great tasting hot cake mix. Thank you for watching.